Mga papats, kabalo ko yang dasig ang dalagan kakabayo. Pero mas dasig pagid yang pitik sang dughan ko para si Hi mga papats, ako galiluat si Joseph Bustillo Salmoren. Kung bago ka lang sa channel ko, hindi kin pagkalimte, mag-like, comment, share, and subscribe. And don't forget to click the bell button. Lago ka lang yung video vlog, ligo tayo kayo, maliso. Mapabulig, isa ako mapabulig. Buligan sa sanay, karoon na damay mo video. Ano? Hindi man yung liso, isuwag lang. Yan, ikikabudlay, katiga. Gago, hindi na pagpilitang bagay nga hindi. Kaysa ulit, nagipusoon, tamlan Japo ng mag-isip. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa. Hi mga papats, ako galiluat si Joseph Bustillo Salmoren. Kung bago ka lang sa channel ko, hindi kit pagalimte mag-like, comment, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button. Lagong tubig, kung bakala, ito niya ako, no? Ang? Tubig, bakala. Then, Ariyo? at, Ay, hindi ko kaya, hindi. Ang sipo. okay. Kaya ako lang makwat. Ay, what's up na mga papats na yan? Gago. Ugat-ugat mo na, hindi ko na kaya. Wapa lang pala. Gago, hindi ko kaya. Hindi ko nga kaya nga madula. Pasa. Hi mga papats, subong tuduan na kamo kung paano magkaon sang biskwit. Una, buksan mo. Dapat hinay-hinay lang para hindi mag-usik. Tapos, kuhaon mong biskwit. Tapos, kanon mo. Tapos na. Gaulat mo sa ugot. Ako gani, gaulat mo ko Japon sa pagbalik mo. Kasi ang kabalo ko malain ang ginaulat mo kag hindi na ako. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang. Hi mga papats, ako liwat si Joseph Bustillo Salmoren. Gaga video pa ko. Gago ko nga na ito lang. Ano kayo? Nag-storyan na ito mo, nag-storyan na ito ni Crash. Kisa lang ko ganit, hindi ko na migo pa sa. Ang mga niya din, pis akin lang taman batunon, nga may mga tao nga kaya, tapakiligon, pero hindi ta kaya palang gaon. Yan ay sa mga papats Ay, daw. what's up na mga papats na. Temos talag dito subong Ay. mga gwapo, gid sa aton subong ako. Ari ni pay kami na ni Crash. Matyalang ko niya ako na ding the right man. Mayo ka pay, ako, sa tanan nga right man, ako lang ang the left one. Ginbaylo, ginbayaan, sang babae nga, pag ginpalangga, ginalong-alungan. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Mga papats, sakit gali mabatian ang word nga break na ta. Pero masakit pag gali iya mabatian ang word nga option talang ka. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. What's up mga papats? May mo tagris buong video. May taay si Joseph lakat malakatan na kay Joseph. Ato sa oga Eagle.
So, sino gano'n ko, Sep? Game L ko. Email yan, bote di game LP No. daw. Sino gamit mo ngayon, Roman? Si Mia, kay do parehas lang sila sang mga na-extra. Kay sakit-sakit, kay grabe-grabe ang damage yung buhat nila. Sugod sang ginginto, kagin bayaan ba nila.